yan mga boss, ano, after 10 years ng ating service, yung ating water pump ay nagparamdam na. Kanina biglang papunta na sa sahay, bigla siya umangat ng ano, mga dalawang guhit. Tingin namin kanina dun sa may ano, tumutulo dun sa may baba, kaya biglang naubos yung laman ng itong reservo. Ayun na, tumutulo na siya, hindi pa yan maandar. Lalo pag umandar na yan, may pressure na. Ngayon ang gagawin natin, para isang ano lang din, papalitan ko na yung water pump nito, pati itong thermostat housing assembly, kasi dito may gas-gas din sa baba, kalawang na. So papalitan ko na rin lang. Tignan ko lang muna tanggalin yung water pump kasi nasa harap yun, so madali lang ito. Kasi itong ating radiator, sasabay na rin ito. Lamig-lamigin lang muna natin bago natin i-drain yung ano, yung coolant dito kung sakali. Tanggalin natin itong ano para mabilis. Engine mount nya. Lagyan natin ang jack sa ilalim, tapos kakay na suporta. Tatanggalin muna natin yung belt ng water pump habang natin lumamig yung ano. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
Jack it up. Jack it up. Yan ang pinaka-oil span niya. Ayan naman muna. Maganit na yung puti na. Ito na yung ating water pump mga boss. Tanggal na natin. Ayan yung malaman nyo kung pag may tagas na dito yung lalabas. May whip hole yan dito sa baba. Pagka sira na yung seal niya dito yan, lalabas yung coolant niya sa baba. Dito sa dalawang whip hole. Pero kalimitan dito sa baba. Lalo pag may pressure na. Saka tignan yung pag inikot nyo maganit na. Yan o. Yung bearing yan may ano na din, may tama na din. Yung bago niya pag inikot nyo, replay lang siya, hindi yung ano katulad nito. Ang papalitan natin muna ko. Ayan mga boss, ito na yung bagong bili kong water pump, aftermarket water pump ng Nissan GMB. Ayan. Ano pa yung plastic seal pa. Mas maganda to kasi makapal yung ano niya, yung flange ng ano, shafting. Ito yung kasama niyang gasket. Ito yung ilalagay natin. Asbestos. Ito yung luma niya. Pero tatabi ko na lang din to. Ito yung lumang water pump. Ihihain ko muna yung ano, pagkakabitan ng water pump para ano, malinis. Nilagyan ko ng gloves para hindi pasukan ng ano, daga. Ayan mga boss, naliha ko na yung pagkakapitan ng ating water pump, yung gilid. Punasan ko na lang yan, pati hindi natin matanggal yung kalawang kasi ilang araw na din itong na-stock. Ayan yung bago nating water pump mga boss. Kabit ko na, wala nang tagas yan.
Ayan. Ito yung mga clip, mga boss na binili ko sa Lazada. Ito yung mga clip ng ano, ng fender tsaka yung sa bumper yan. Bali yan 100 pieces. Malaking tulong tong ganito, marang kang ganito. Nasa 100 plus lang yung bili ko nito. Kasama yung shipping doon. Yung mga kulang na clip mamaya doon sa fender, lalagyan natin. Dito tayo kukuha.